Friday today. Punta tayo sa garden. Manguha tayo ng gulay. Kasi magmumunggo kami mamaya. Yan ulam namin. So, ayan. Kuha tayo ng pakchoy. Muna. Yan ang garden ko dito. Kunti na nga lang eh. Malamig na kasi. Kaya, papalit na naman ng ibang tanim pag sahog sa munggo mamaya. Diba? Tapos ayun, nakita nyo yung kalabasa doon. Ayan, isasahog ko yan mamaya sa munggo. Yan, konti na lang natitira sa mga gulay ko kasi malamig na dito sa amin. Ayan, tingnan nyo, namatay na yung ibang kalabasa. Ayan, kukunin natin to kasi sahog natin sa munggo mamaya, diba? Pwede na yan. Ayan. Babad ko muna yung munggo dito. Tapos mamaya lagat natin. So, hello everyone! Dahil Friday ngayon, ang lulutuin ko ay monggo. Icha-challenge ko si Peter kung kakain ba siya ng monggo mamaya. Yan! Igisa lang natin. Nalaga ako na pala yung munggo, ano. Tapos, igisa ko lang sa bawang, sibuyas. Tapos, sahog niya ay dilis. Ito na yung kalabasa, galing sa garden. At saka, pak choy. So, ayan. Maggisa-gisa na tayo. Ayan, gisa-gisa lang, ano. Gisa-gisa lang tayo dito muna. Tapos, pag nagisa na yan, lagay ko na yung munggo. Yan, madali lang lutuin to, Filipino food. Dagdagan natin ang kunting tubig. Kasi, kakainin natin si Peter ng munggo. Lagyan natin ng tubig konti. Tapos pag kumulo yan mamaya, lagay na lang natin yung kalabasa at saka yung pak choy. Tapos yan, lalagyan natin yan kasi yan, lagay ko na yung kalabasa kasi kumukulo na siya. Hugas. Pachamba-chamba lang na luto. Kahit ano lang. Simpleng luto. Ang probinsyang luto. Tapos mamaya, pag naluto na yung kalabasa, lalagay ko na ito. Tapos, ready to mukbang na.
monggo. Well, you Diba? use the impeller. Use the impeller. It's on the floor in the Pwede nang kumain mamaya. Yeah, well, 16 ain't gonna be this side of Christmas, is it? Yeah. All right. Okay. All right. And you, Papa. See? Still contact. Ayan, mga palangga. Kain tayo. Lunch. Yan. Cha-challenge ko siya. Kakain siya ng munggo with rice. Masarap. Diba? What did you say? Masarap, diba? Very tasty. Yummy. Masarap daw yung luto ko. Ayan, munggo. Kain tayo niyo. My favorite beans. See? Mung beans. Keep eating. Filipino food. Yeah. Paborito daw niya yan. Buti na lang kumain, ano? Yan. See? May dilis pa. And pumpkin. See? Pumpkin. Homegrown pumpkin. Galing daw sa garden. In the garden. Filipino food. Very nice. See? Walang problema sa kanya ang pagkain ng Filipino food. Even stinky fish. Tasty. See? Savory. Sarap. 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 Kala ko kasi hindi kakain eh. Kaya iniisip ko kung ano yung papakain ko sa kanya ngayon. Anong luto. Nakain kami ng ganito kasi wala kaming lamesa dito. Mahirap lang kami. Ayan lang lamesa namin na maliit. Diba? Kain tayo. Kain siya ng tuyo, dilis. O, diba? Saan ka pa dyan? Walang pili-pili. Pag Pilipina ang asawa, di ba? Kain. Ang sarap ng kain niyo. Very tasty. Nice.